Hey. Yeah. Ito kami guys, sa Dana. Lalakad kami. So may event kanina. Daming tao ngayon. Ha? Oh, malayo-layo pa. Iikot. Hi guys. Good evening. Good evening. Hindi tayo sa Danang City. Tamo, wala na yung mga motor doon. Oh. Nagsiuwian na sila. May photo booth ah. Picture muna tayo. Ayan o, mayroon o. Ewan ko dyan. Daming tao kanina, no? Oo. Ngayon, konti na lang, di na siya crowded. Tapos na yung event. Marami lang talaga dito ang foreigner, guys. Kaya nga. Wink. Anong hotel to? Wink Hotels. Yan.
Kaganda ng ano dito, building, mga establishment. Ganda ng building. Look at the building. So ganito guys dito pag gabi may mga nagtitinda ng inumin. Buko juice, tubo juice, pineapple juice, parang ganito. Oops. Wait. Catholic Church yun. Nauuhaw na. Pineapple juice. Pagod na sila. Uwi pa sila ng Pangnam. Kaya pa. Kaya pa. Gala pa bar. Gala. Monday, trabaho na naman. Sagad-sagara na to. Holiday din dito guys. Wala kaming work. Sa Monday, mayroon na ulit. Live streaming. Ba't wala siyang message na ano? Hindi ko nababasa. Ba't kaya walang message? Walang comment.
Tibay. Layo to din eh. Malayo din to, no? Ilihin na ako. Dami ding tao dito, guys, no? More people here in Da Nang, Vietnam. So kahit gabi na, guys, marami pa rin tao dito. You know? Live stream tayo. Shout out to all my viewers. Please like, share, and subscribe. Yan ang uso dito, guys. Inumin. Kahit gabi na, yan. Pero mostly talaga, guys, maraming ganito pag gabi. Yan. Mga juice lang ang binibenta ng mga yan. Juice, kape, ganyan. Kala ko tumalsik na yung ano mo, you know, playground. Mailaw, guys, pag gantong gabi. May playground. Ayun, o. Sa kabila. Ay, ito sila. Dito na daw tayo. Yan. Bili ng banh mi. May itlog, may juice. Yan ba yon? Baka sa kabila.
Madilim na dito. Saan na to ang punta natin? Parang ibang way to. Anong masakyan? Hello. Lalakarin. Dapat pala, kung doon tayo dumaan, dito na tayo paliko. Tatawid pa tayo doon, no? Hindi pwede dyan, highway yan. Walang dyan, tawiran. Dito tayo sa kabila. Hi guys. Nadaanan na natin yung Binbog. Malayo ba? Thank you for watching. How many minutes din yung aming nilakad, guys? Good evening, guys. Kaya pa. Umayat ka ha. Kaya nga eh. Bye guys. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Pangasinan naman yan.